ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pag-ibig ay parang lindol na hindi mo mahuhulaan kung kailan ito darating. Kaya dapat anumang oras, saan mang lugar ay lagi kang handa sa pagdating nito. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang umibig sa taong hindi mo inaasahan? Dear Papa Dudut, Old Maid, Bachelor Girl, and BSB. Yan karaniwan ang tawag sa akin ng mga tao. Never pa kasi ako nagkaroon ng karelasyon. Pero kahit na ganoon ay masaya naman ako sa buhay. Masaya ako dahil kontento na ako sa anong meron ako ngayon. Ang kailangan ko na lamang gawin ay i-maintain ito na siya namang nagagawa ko. Ako nga pala si Ivy, 30 years old. Kahit malapit nang mawala sa kalendaryo ang edad ko, ay hindi ako nagpapadala sa pressure ng mga ito. Kahit marami na ang nagsasabi sa akin na kailangan ko na raw mag-asawa dahil tumatanda na ako ay wala akong pakialam. Kahit paulit-ulit akong ikinukumpara sa mga kaidaran ko dahil may kanya-kanya na silang pamilya, ay hindi ako naaapektuhan nito, Papa Dudut. Okay na ako sa buhay ko ngayon dahil mababaw lang naman ang kaligayahan ko. Masaya na ako na kasama ang photocards at light sticks ko. Masaya na ako na kasama ang pusa ko. Buo na ang mga araw ko dahil nabili ko na ang inaasam kong latte machine, TV na may sariling subwoofer at sariling message or massage chair. In short ay kontento na ako sa buhay ko, Papa Dudut. Dahil nabili ko na ang mga bagay na gusto kong bilhin. Na-achieve ko na ang ilan sa mga goal ko sa buhay. Stable na ang financial, mental, and emotional well-being ko. Kaya kahit na ano pang sabihin nila tungkol sa inaamag kong love life, ay hindi ko ito kailangan, Papa Dudut. Lolo Jose, ito na po ang kape nyo. Salamat, Apo. Maaga kayatang nagising ngayon. Naku, Lo, wala pa ho akong tulog. Gising na talaga ako kagabi pa. Ha? Bakit naman? Hindi ka ba makatulog? Nagpuyat ako kasi tinapos ko yung drama na pinapanood ko online. Wala nga dapat akong planong magpuyat kaso nagandahan ako sa pinanood ko kaya diniretso ko na. Mabuti weekend ngayon, wala akong pasok. Ano ba yung pinapanood mo at kailangan mo pa talagang pagpuyatan? Naku, sobrang ganda nung dramang yun, Lo. Tungkol kasi yun sa isang babae na mafo-fall sa manipulative na senior student. Kaso ang pangit ng ending, hindi ko gusto. Sayang lang yung puyat ko. Ang hilig mo talaga sa mga ganyang palabas, ano? Doon na lang ako kinikilig Bakit ba kasi ayaw mong maghanap ng nobyo? Para ikaw naman mismo ang gumawa ng sarili mong kwento. Naku, wag na po. Masayang ang oras ko dyan. Sa panahon ngayon, mahirap na maghanap ng matinong relasyon. Para kang naglalaro ng claw machine. Akala mo panalo na pero biglang bibitaw yung premyo. Sayang yung pera. Sayang yung effort. Ang malala, pinaasa ka pa. At least sa mga dramang pinapanood ko may happy ending. Ayaw mo man lang bang subukan? Sinubukan ko na po yan dati kaso masyadong boring. Tsaka nakakatamad makipagkilala sa mga tao. Paano yan? Di tatanda kang dalaga niyan. Hindi ba mas masaya yun, Lo? Walang stress. Solo ko ang buhay ko. Wala akong kahati. Pero wala ka rin katuwang. Kapag may problema ka, kapag kailangan mo ng masasandalan, kapag gusto mo ng kausap, wala kang maaasahan kasi mag-isa ka lang. Madali lang naman po ang solusyon dyan Sanay na akong sinusolo ang problema ko. Kapag kailangan ko naman ng masasandalan, nandyan naman mga kaibigan ko. Kausap, marami niyan sa internet. Pwede ka pa nga makipag-away doon. Kung sakali bang may dumating na lalaking nakalaan sa'yo, anong gagawin mo? Siyempre, entertain ko siya.
Lo, hindi porket hindi ako naghahanap ng love life, ibig sabihin ayoko na. Ayoko lang maghanap, pero kung may darating, di good, di ba? Kung wala, okay lang din. Makapag-asawa man ako o hindi, walang problema sa akin kasi masaya na po ako. Kung diyan ka masaya, sige, susuportahan kita. Salamat, Lo. Mabuti pa kayo, malawak ang pangunawa nyo. Yung ibang kamag-anak natin, sobrang insensitive. Tanong ng tanong kung kailan daw ako ikakasal, kung may anak na ba ako o kung nakahanap na ba ako ng boyfriend. As if naman may iaambag sila sa buhay ko. Sabik lang sila para sa hinaharap mo. Siyempre, nakita ka naming lumaki, tumanda, nagkaisip. Gusto ka rin naming makitang dumaan sa mga pinagdaanan namin. Lalo na yung mga bagay na nagbigay ng saya sa amin. Kung sa bagay, hindi na maaalis sa ating mga Pilipino ang pagiging tsismosa. Pero Lo, may tanong ako. Paano mo naman malalaman kung yung dumating na tao para sa'yo, siya na talaga yung nakalaan para sa'yo? May clue ba? Or bahala na, ganon? Lahat naman ng dumarating sa buhay natin, nakalaan eh. Nasa atin na lang kung paano natin yun aalagaan. Katulad na lang ng lola mo. Nung dumating siya sa buhay ko, naging magkaibigan kami. Niligawan ko siya, inilagaan, kalaunan, inasawa. Nagsama kami ng matagal hanggang sa bawiin siya ng Diyos sa atin. Kung ilalaan mo para sa sarili mo yung taong dumating para sa'yo, yun na yung clue na sinasabi mo. Nasa tao yan, wala sa tadhana. Ang lalim nun ah. Kasi ang totoong pag-ibig, nanggagaling yan sa kaibuturan ng puso mo. Kaya naman pala na in love sa inyo si Lola eh. Kasi napakamatalinhaga niyo magsalita. Ang galing! Pwede na kayo maging resource speaker niyan. Ay, ito talaga nga po ko. Pero tatandaan ko po yung mga sinabi niyo, Lo. Pero papadudot kung gaano katahimik ang buhay ko ay kabaliktaran naman nito ang buhay ng best friend kong si Lorene. Batchmates kami sa college ni Lorene at doon kami unang naging magkaibigan. Naging teacher siya sa isang private high school samantalang ako ay isang volunteer nurse naman. Noong nagkaroon ng bakanteng trabaho sa eskwelahan na pinagtatrabahuhan niya ay hinikayat niya akong mag-apply bilang school nurse doon. Sa kabutihang palad ay nakuha naman ako at simula noon ay sa parehong lugar na kami nagtatrabahong dalawa. Si Lorene ang tipo ng babae na habulin ng mga manliligaw. College pa lamang kami ay hindi na mabilang ang suitors nito. May taglay kasi siyang ganda na nakaw tingin. Kapag nakakasalubong mo siya, mapababae ka man o lalaki ay mapapasulyap ka talaga sa kanya. Para siyang pinaghalong Max Collins at Heart Evangelista. Pero simple lang ang datingan. Nakadagdag pa rito ang pagiging teacher niya na siyang nagbigay ng mabait at mainhin na impression sa personality niya. Pero kahit na pila-pila ang mga manliligaw ni Lorene ay loyal siya sa boyfriend niyang si Hans. 5 years na silang magkasintahan noon at saksi ako kung paano umusbong ang pag-iibigan nilang dalawa. Yun nga lang sa pagtagal ng pagsasama nila ay nakita ko rin kung papaano unti-unting nawala ang init ng kanilang pagsasamahan. Kung ako tatanungin mo, hindi na ako sasama sa lakad nila. Bakit naman? Di ba nga may rule na kapag late notice na yung invitation sa'yo, ibig sabihin nun hindi ka invited in the first place? Sa tingin mo? Oo, ganun yun. Yung mga ganyang ganap, pinagpaplanuhan yan. Dapat matagal ka nang in-invite kung gusto ka talaga nilang makasama. Pero gusto kong sumama. Matagal ko nang gustong pumunta sa Zambales eh. Di pumunta ka. Wag na lang. Tama ka nga. Baka kailangan lang nila siguro ng kasamang mag-aambag kaya nila ako inaya. Desisyon mo rin naman yan. Basta ako hindi ako sumasama sa mga late notice. Sabing wag akong tawagan ngayon eh. Sino yan?
Si Hans, Bakit di mo sagutin? hindi kami okay ngayon. Ano nangyari? Nag-away kayo? Sabi ko sa kanya, kailangan kong magpahinga kaya wag muna niya akong tawagan. Ang kulit! Kanina pa tawag ng tawag. Magpahinga? Nandito ka sa labas ngayon kasama ako. I mean, magpahinga sa isa't isa. Oh my gosh, nag-cool off kayo? Parang gano'n na nga. Bakit? Parang nawawala na ako ng gana sa kanya eh. Paano? Anong ibig mong sabihin na wala ka ng gana? Ayaw mo na sa kanya? Alam mo yung feeling na nagsasawa ka na? Yung parang ayaw mo na? Ganon yung nararamdaman ko kay Hans ngayon. Hala, hindi mo na ba siya mahal? Hindi ko alam. Basta ang alam ko lang, iba na yung pagtingin ko sa kanya, hindi na tulad ng dati. Sayang naman yung 5 years. 5 years na kayo, di ba? Oo, matagal na kami. Pero hindi ba? Kahit naman yung paborito mong t-shirt, kahit gaano mo yun kagusto, kumukupas din. Pero kahit na, kung pwede pa rin namang isuot, bakit hindi? Bakit mo iiwan agad? Yun ang problema. Paano kung hindi na kasya? Paano kung nag-grow na ako as a person pero yung boyfriend ko, wala pa ring ipinagbago? Kung ano siya dati, ganun pa rin siya ngayon. Napag-iwanan na siya. Dapat sabay kami eh. Pero hindi ko alam kung bakit nanatili na lang siya sa dati. Hindi na ba maayos yan? Parang hindi na eh. Matagal ko nang sinusubukang ayusin pero wala pa rin. Pagod na ako. So ano yun, pagising mo isang araw, ayaw mo na sa kanya? Hindi naman yun overnight decision eh. Mahabang panahon din yun. Parang kandila na naubos na lang. Ganun. So wala na talagang chance. Wala na yata. Pag-usapan nyo na lang muna yan. Oo, gagawin ko yon. Pero sa tingin ko, hanggang dito na lang talaga yung relasyon naming dalawa. Baka hindi lang talaga kami para sa isa't isa. Nakakalungkot naman. Ang tagal nyo ring nagsama eh. Sabi nga nila, kapag hindi inalagaan ng maayos ang isang bagay, malaki ang chance na masira ito. Ganun yung nangyari sa relasyon namin ni Hans. Mag-usap na lang kayong dalawa. Sabihin mo sa kanya lahat ng sinabi mo sa akin para maliwanagan siya. Oo, gagawin ko yon kapag nakapag-isip-isip na ako. Good luck. Sa totoo lang ay hindi kami gaanong close ni Hans, Papa Dudut. Labas kasi ako sa kung ano ang nangyayari sa loob ng relasyon nila ni Ivy. Tuwing lumalabas sila ay hindi ako sumasama kahit na invited naman ako. Ayoko kasing maging chaperone o extra sa isang date dahil kaya ko namang kumaing mag-isa sa labas. May times na nakakasama kami ni Han sa mga important event sa buhay ni Lorraine tulad ng birthday at mga holidays. Pero malimit lang din kaming mag-usap na dalawa para kasing magkaiba kami ng aura ni Hans. Hindi naman po sa ayaw ko sa kanya, Papa Dudut. Hindi lang talaga kami magka-vibes kaya tuwing nagkakausap kami ay puro small talks lamang kaming dalawa. Saka ko na lamang nalalaman ang lahat kapag nag-o-open na sa akin si Lorraine sa mga problema nilang magkasintahan. Kahit na walang experience, ay pilit naman akong nagbibigay ng payo sa best friend ko. Kahit papaano ay ayokong maging bias sa relasyon nila. At kung may mali si Lorraine ay sinasabihan ko talaga siya. Yun nga lang sa pagkakataong yun ay mukhang naubos na lang talaga ang pagmamahal ni Lorraine sa boyfriend niya. Hindi ko inaasahan na kaya niyang tapusin ang 5 taong relasyon ng ganun lang, Papa Dudut. Wala naman ako magagawa dahil hindi ko nasakop ang puso nila Lorraine at Hans. Kaya naman sinusuportahan ko na lamang ang kaibigan ko sa naging desisyon niya. Mabilis din namang nakapag-move on si Lorraine, ang problema ay si Hans ang nahirapang tanggapin ang mga nangyari. Dumating nga noon sa punto na kahit na hindi kami close ay ako ang nilalapitan ni Hans para humingi siya ng tulong. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kung ako ang tatanungin ay gusto ko rin naman pong isalba ang relasyon nila Lorraine at Hans, Papa Dudut. Hindi naman ako bitter sa pag-ibig katulad ng iba dyan. Kaya sinubukan kong bigyan ng advice si Hans sa mga dapat niyang gawin. Desidido din kasi talaga ang binata na habulin ng kanyang ex. Pinayuhan ko siya na bigyan muna ng space ang kaibigan ko para makapag-reflect siya
kung saan o papaano ba nagsimulang gumuho ang kanilang relasyon, Papa Dudut. Kapag alam na niya ang rason ay yun ang dapat niyang ayusin para mawala ang problema at baka sakaling maibalik pa ang lahat sa dati. Papa Dudut, daig ko pa ang love expert noon kahit na wala naman akong alam sa mga pinagsasasabi ko. Ganun pa man ay sinunod ni Hans ang mga sinabi ko. Pagkatapos noon ay sinubukan ulit niyang ligawan si Lorene pero ayaw na talaga sa kanya ng kaibigan ko. Kaya kahit na naaawa ako kay Hans ay kailangan ko siyang tapatin. Sinabihan ko siyang tigilan na niya si Lorene at tanggapin na lamang ang katotohanang wala na sila. Ang oras at pag-ibig nila para sa isa't isa ay tapos na. Nagpakalayo-layo si Hans pagkatapos noon, Papa Dudut. Akala ko ay matatapos na ang communication naming dalawa pagkatapos noon pero nagpatuloy si Hans sa pag-contact sa akin para makahingi ng updates tungkol sa ex niya na si Lorene. Gusto lang daw kasi niyang malaman kung okay lang ba siya, kung masaya na ba siya at kung may bago na siya. Kalaunan, ang mga updates na hinihingi niya ay nabaling na sa akin. Namalayang ko na lamang na wala na kay Lorene ang interes ni Hans, kundi nasa akin na pala, Papa Dudut. Ivy! Oh, Hans! Anong ginagawa mo rito? Wala si Lorene dito sa school. Nasa seminar siya ngayon. Hindi si Lorene ang ipinunta ko rito. Eh sino? May susunduin kang bata? Wala. Ikaw yung pinunta ko rito, Ivy. Ako? Bakit? Hihingi ka na naman ba ng tulong? Di ba nasabi ko na sa'yo na ayaw na talaga ni Lorene? Kahit na anong gawin mo, hindi na kayo babalik sa dati. Respetuhin mo na lang yung desisyon niya. Oo, alam ko yon. Hindi ko na siya aabalahin. Gano'n naman pala eh. So anong ginagawa mo rito ngayon? Bakit mo ko kailangan? Tapos ka na ba sa trabaho? Oo, pauwi na ako. Bakit? Aayain sana kitang kumain sa labas. Ha? Bakit naman? Wala lang. Gusto lang kitang i-treat kasi tinulungan mo ko. Wala naman ako nagawa eh. Hanggang ngayon hiwalay pa rin kayo. Hindi naman kayo nagkabalikan ni Lorene kaya bakit mo ko ililibre? Gusto ko lang. May magagalit ba kapag inaya kitang kumain sa labas? Wala naman pero ayoko. Hindi ako mahilig kumain sa labas tsaka hindi naman tayo close eh. Kaya nga kita inaaya para makilala natin ang isa't isa. Para maging close tayo. At bakit naman? Bakit mo ako gustong makilala? Bawal ba? Bawal kasi hindi ko alam kung ano yung rason. Anong trip mo, Hans? Ikaw, gusto kitang kilalanin pa. Patawa ka naman. Anong pinaplano mo, ha? May motibo ka, no? Kaya mo to ginagawa. Ano to? Naghihiganti ka ba kay Lorene? Gagamitin mo ba ako para saktan siya? Hindi. Bakit ko naman gagawin yun? Hindi ako ganong tao. Oo, nasaktan ako kasi iniwan ako ni Lorene. Pero mahal ko pa rin yun. Kaya hindi ko siya magagawang saktan. Eh ano to? Ano tong ginagawa mo? Bakit mo ako inaayang lumabas? Bakit mo ako gustong kilalanin? Dahil gusto kitang kilalanin, yun lang. Wala namang masama, di ba? Meron. Ex ka ng best friend ko, baka nakakalimutan mo. Anong masama doon? Wala na kami ni Lorene. Kahit na. Ang pangit tignan. Pagkatapos mo sa best friend ko, sa akin ka naman. Ang sama mo namang mag-isip. Gusto ko lang namang makipagkaibigan sa'yo eh. Bakit nga? Kasi gusto kita. Ha? Ibig kong sabihin, gusto kitang makilala pa. Kasi matagal na tayong magkakilala, by name lang. Ikaw bilang kaibigan ni Lorene at ako naman bilang ex ng kaibigan mo. Hindi ko talaga mag-gets kung bakit bigla ka nalang nagkaroon ng interes sa akin. Sorry pero no. Hindi ako sasama sa'yo. Ganun ba? Sige, okay lang. Hindi naman kita mapipilit eh. Salamat. Pero sana wag mong isipin na may pinaplano akong masama dahil lang gusto kong mapalapit sa'yo. Alam mo Hans, feeling ko dahil lang to sa nangyari sa inyo ni Lorene. Wag na, hayaan mo na siya. Mag-move on ka na. Hindi yung kung ano-ano tong pumapasok sa kukote mo. Ako tsaka ikaw, nababaliw ka na ba?
Pasensya ka na. Aalis na lang ako. Sorry sa abala. Sige, mag-ingat ka pa uwi. Ikaw din. Visually ay hindi naman po pangit si Hans Papadudut. Average looking siya at sakto lang ang tangkad nito. Hindi naman sa maarte ako. Nilamon lang talaga ng sistema ang standards ko dahil na rin sa mga paborito kong idols. Pero kung ikukumpara si Hans sa mga kakilala kong lalaki ay may mas edge siya, Papadudut. Professional looking kasi siya at malinis ang kanyang itsura. Marunong siyang makihalubilo at kaya niyang magbasa ng sitwasyon. Kaya siguro hindi rin niya ako gaanong kinakausap dati dahil hindi rin naman ako interesadong kilalanin siya noon. Isa pa ayoko makipag-close masyado sa jowa ng mga kaibigan ko kaya limited lang ang naging contact namin ni Hans before. Kung tutuusin ay hindi ko alam kung bakit iniwan ni Loreen si Hans. Siguro nga ay hindi na talaga nag-work ang relasyon nilang dalawa. Pero sobrang weird pa rin talaga para sa akin noon, Papadudot, na nilalapitan ako ngayon ng ex ng kaibigan ko. Para bang ang awkward na matapos siyang iwan ng best friend ko ay sa akin siya lumalapit sa ngayon. Mas lalong naging weird ang mga tagpo noong bigla na lamang umamin sa akin si Hans na gusto niya akong ligawan. Parang sobrang hirap paniwalaan dahil isang buwan pa lamang ang lumipas. Nung hirap na hirap siyang bitawan si Loreen tapos ay biglang gusto na niya kaagad ako. Mula kay Loreen na ala Max Collins papunta sa akin na parang isinuka lang ng lupa. Hindi ako naniniwala na magugustuhan ako ni Hans noon. Kahit nga sa imagination ay nagki-cringe ako, Papadudut, at aminado naman po ako na hindi ako kagandahan. Hindi rin sexy kaya natural lang na pagdudahan ko ang pakay ni Hans. Ang ginawa ko na lamang ay nag-report ako kay Loreen at sinabi ko sa kanya ang lahat. Para hindi na siya magulat kapag nalaman niyang nag-uusap pala kami ng ex niya na si Hans. Ivy, hindi ka pa uuwi? Pauwi na. Ililigpit ko lang tong piniprint kong report. Pasok ka muna. Para saan yan? Yung report sa mga severely wasted na bata. Tinitignan nila kung may improvement ba simula nung nag-start yung klase. Ah, okay. Antayin na kita para sabay na tayo umuwi. Sige. Habang nandito ka, may sasabihin pala ako sa'yo. Ano yun? Tungkol kay Hans. Hans na naman? Tapos na ako sa chapter na yan. Nasa moving on process na ako. Actually, patapos na nga eh. Kaya ikaw, mag-move on ka na rin dapat. Ay, wala mag-move on kasi hanggang ngayon, kinukulit ako ng ex mong yun. Talaga? Akala ko ba ni real talk mo na siya? Di ba sinabihan mo na siya na tigilan na ako? Oo, tinigilan ka na niya. Tanggap na raw niya na ayaw mo na sa kanya. O gano'n naman pala eh. Bakit ka pa niya kinukulit? Kasi gusto niya akong ligawan. Ano? Nililigawan ka ni Hans? Wala talaga nakakatuwa dun. Hindi nga. Totoo ba? Oo nga. Inaya nga niya akong kumain sa labas last time eh. Sabi niya gusto raw niya akong kilalanin. Gusto niya makipagkaibigan sa akin. O anong sabi mo? Sabi ko ayoko kasi unang-una ex mo siya. Pangalawa, hindi ko siya gusto. Ano naman ngayon kung ex ko siya? Wala na kami. Tapos na kami ni Hans. Kaya pwede na niyang ligawan kahit sino ang gusto niyang ligawan. Kahit na. Di ba nga may unwritten rule na bawal jowain ng ex ng kaibigan? Para lang yun sa mga taong bitter. Maganda naman yung naging hiwalayan namin ni Hans eh. Kaya kung gusto kanyang ligawan, sino naman ako para pagbawalan siya? O ikaw? Basta, ang weird kasi. Kung nagdadalawang isip ka dahil sa akin, wag.
Huwag mo akong isipin kasi okay lang yun sa akin. Kung gusto mo siya at kung gusto ka niya, bakit ko naman kayo pipigilan? Siyempre bilang kaibigan susuportahan din kita. Hindi mo yata narinig yung sinabi ko na hindi ko siya bet. Sa ngayon, pero kapag nakilala mo siya, malay natin kung mabetan mo siya. Hindi yun mangyayari. Ano ka ba, Ivy? Oras na rin siguro para bigyan mo ng pansin yung puso mo. Kakalawangin yan, sige ka. Kung makikipagrelasyon man ako, mas maganda na sa ibang tao, hindi sa ex mo. May rason kung bakit kayo naghiwalay, dun palang red flag na. Naghiwalay kami kasi hindi kami para sa isa't isa. So kami para sa isa't isa, yun bang gusto mong sabihin? Bakit naman hindi? Subukan mo lang. Bigyan mo siya ng chance. Kung hindi mag-work, edi hindi. Pero paano kung nag-work? Paano kung ayoko? Huwag mong sabihin na mauunahan pa kitang makahanap ng boyfriend. Bakit? May nanliligaw na bagad sa'yo? Wala, pero may nagpaparamdam na. Ang harot? Parang hindi nang galing sa 5 taong relasyon, ha? Ano namang masama doon? Single naman ako Oo na. Umuwi na nga lang tayo. Tapos ka na ba? Itutuloy ko na lang to bukas. Okay. Pero Hans talaga? Plot twist yun ha? Ay naku, Lorraine, tigilan mo ko dyan. Papadudot kahit na pumayag si Lorraine sa panliligaw ni Hans ay hindi pa rin nagbago ang isip ko. Ayoko kay Hans at never ako nagkaroon ng feelings para sa kanya. Mas lalong mahirap na maging kami dahil ex siya ng kaibigan ko at alam kong may rason kung bakit sila naghiwalay. Ayaw kong maranasan ang naranasan ni Lorraine kahit na alam kong maayos naman ang naging hiwalayan nilang dalawa. Tahimik na ang buhay ko noon kaya ayaw ko nang guluhin ito sa pamamagitan ng pakikipagrelasyon. Alam kong problema lang ang dulot ng love life kaya hard pass ako doon, Papadudot. Pero kahit na ipagtabuyan ko si Hans ay hindi niya ako nilubayan. Sobrang haba nga ng hair ko dahil hinahabol ako ng isang lalaking katulad niya. Malas lang niya dahil masyado na akong maraming napanood na pelikula para magets kung anong habol niya. Parang gusto lamang niya akong gamitin para saktan ng best friend kong si Lorraine at hindi ko gagawin yon. Hindi ako magpapagamit dahil alam ko ang worth ko. Hindi ko na nga po noon pinapansin ang mga chat at tawag ni Hans. Ilang beses din niya akong dinalaw sa trabaho pero pinagtataguan ko siya, Papadudot. Nagpapadala pa nga siya noon sa akin ng cards at bulaklak na siya namang kinainggitan ng mga kasamahan ko sa trabaho. Maging si Lorraine nga ay pinupush na niya ako na subukan ko raw na humarot kahit ngayon lang pero ayoko talaga, Papadudot. Hanggang sa isang araw ay bigla ko na lamang nabalitaan na nahulog daw si Hans mula sa 3rd floor ng apartment building kung saan siya nakatira. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mag-isa lamang si Hans na naninirahan sa apartment niya, Papadudot. Ang buong pamilya niya ay nakatira sa probinsya. Pero kahit na ganoon ay nagtaka pa rin ako dahil sa dami ng kaibigan niya. Ako ang tinawagan noong gabing isinugod siya sa ospital. Ayon sa nurse na nakausap ko ay number ko raw ang ibinigay ni Hans. Alam ko na si Lorraine lamang ang tanging pamilya na itinuturing ni Hans sa Maynila. Kaya noong naghiwalay sila ay mag-isa na lamang siya at wala na sigurong ibang malapitan maliban sa akin. Dahil naawa naman ako ay pinuntahan ko siya, Papadudot. Nagtamo ng bale sa magkabilang braso si Hans dahil eto daw ang unang tumama sa konkreto. May tama din siya sa ulo at galos sa iba't ibang parte ng katawan niya. Pero wala naman daw siyang masyadong injury na nakuha. Gusto ko sanang sabihan si Lorraine sa nangyari kay Hans pero naisip ko na hindi na niya kailangan pang malaman ito. After all ay tapos na silang dalawa. Mabuti na lamang at wala akong pasok nang nangyari ang aksidente kaya nabantayan ko si Hans ng gabing yon. Dahil na rin sa pagiging nurse ko kaya minabuti kong manatili sa tabi niya kahit na hindi naman kami close na dalawa.
Tungkulin naming mag-alaga ng tao at yon ang ginawa ko, Papa Dudut. Walang halong mali siya. Pagkagising ni Hans ay saka na lamang niya kinuwento sa akin kung papaano siya nahulog mula sa kanyang bintana, Papa Dudut. Ivy! Ivy, gumising ka na dyan. Anong oras na? Oras na para umuwi. May pasok ka pa bukas, di ba? Wala akong pasok bukas. Ininom mo na ba yung gamot mo? Hindi pa. Paano ko gagawin yun? Di ko maigalaw tong parehong kamay ko. Sandali lang, nasa na ba yung gamot mo? Nandito, sa may side table. Amin na. Dapat kanina mo pa to ininom eh. Sorry, hindi ko na namalayan yung oras. Hindi na kita ginising. Alam ko naman na pagod ka eh. Oh, inumin mo na to. Eto, tubig. Salamat. Hindi pa kaya ako pwedeng umuwi? Inaantay pa nila yung result ng mga test na ginawa sa'yo. Kailangan nilang siguruhin na wala kang internal injury. Kailan naman kaya ako makakauwi? Kung wala namang severe na nangyari sa'yo, baka bukas pwede ka nang pauwiin. Sana nga. Hirap matulog dito sa ospital eh. Maya't maya kang ginigising ng mga nurse. Dapat lang. Ganyan ang trabaho namin. Marami kaming pasyenteng binabantayan 24/7. Kaya kahit pagod na or inaantok, kailangan ka nilang i-check. Ang swerte ko naman. May personal nurse ako. Pasalamat ka, mabait ako ngayon. Salamat. Kasi pinuntahan mo ako kahit hindi naman tayo close. Ako yung tinawagan eh. Tsaka alam ko naman na wala kang pamilya rito. Naawa ko kaya pinuntahan na kita. Ano ba kasi yung nangyari? Paano ka nahulog? Ang sabi sa akin ng nurse, intoxicated ka raw. Nagiinom ako nun sa apartment. Nang mag-isa? Oo, wala akong maaya eh. Wala naman akong ganong kaibigan para ma-invite ng biglaan. Tapos nahulog ka dahil sa kalasingan. Hindi ako nahulog. Walang aksidente na nangyari. Eh ano? Tumalon ako. Ha? Tumalon ka? Bakit naman? Huwag mo sabihin. Parang wala naman na akong purpose sa buhay eh. Sobrang lungkot ko nung oras na yon. Pakiramdam ko kahit mamatay ako, wala naman makakami sa akin. Narealize ko lang na sa mga pagkakataong ganon, wala man lang ako malapitan. Oo, may mga kaibigan ako pero may sarili rin naman silang buhay. May sarili silang problema. Hindi naman na ako bata para i-babysit nila. Alam mo ba yung pakiramdam na wala kang karamay sa mga oras na ganon? Ang pangit. Sobrang saklap. I'm sorry, hindi ko alam na may pinagdadaanan ka pala. Huwag kang mag-sorry. Wala ka namang kasalanan eh. Tsaka hindi naman ako humihingi ng simpatsya. Pero sorry pa rin kasi hindi rin maganda yung ginawa ko sa'yo na ipinagtulakan kita palayo. Okay lang yun. Karapatan mo naman yun. Akala ko nga noon matatapos na lahat eh. Pero parang ayaw pa akong kunin ni Lord. Kaya sabi ko sa kanya, sorry kung nagawa ko yun. Sorry kung bumigay ako agad-agad. Alam mo, pwede mo naman akong lapitan kapag nakakaramdam ka ng ganon. Di ba nga ikaw na mismo nagsabi hindi tayo close? Tsaka nakakahiya rin kapag inabala pa kita. Kung buhay na ang pinag-uusapan, hindi ako magdadalawang isip na samahan ka. Oo, ayaw kita nung una, pero ngayong alam ko na kailangan mo lang naman ng kasama, ng karamay, hindi ko naman ipagkakait yun. Totoo ba yan? Ibig bang sabihin ito, pwede na tayo maging magkaibigan? Sige, try natin. Wala namang masama. Salamat, Ivy. Salamat talaga. Hindi ko alam, Papa Dudut, pero ng time na yon ay bigla akong naawa kay Hans. Para siyang bata na naghahanap ng kasama. Dahil sa sitwasyon niya ay kinailangan niyang dumepende sa ibang tao dahil wala naman siyang ibang kasama sa buhay, ay hindi ko maiwasang mahabag sa pinagdadaanan niya. Kaya naman ako na lamang din na nag-volunteer na tulungan siya hanggang sa gumaling ang buong katawan niya.
Isa pa ay nurse ako at may sinumpaan kaming tungkulin. Alam kong malaki ang maitutulong ko sa mas mabilis niyang pagaling. Pagkatapos ng trabaho ay nagpupunta ako sa apartment ni Hans para ipagluto siya ng pagkain para sa dinner nito. At para na rin tulungan siyang magbihis at maligo. Minsan, pinagluluto ko rin siya ng breakfast at lunch para sa susunod na araw, pero kapag busy ako ay nag-o-order na lamang siya online. Kapag may mga emergency siya ay ako ang tinatawagan niya. Ako na rin ang bumibili ng mga gamot niya at nagpapalit ng mga gasa sa mga sugat niya. Papa Dudut, mahigit 1 buwan ding naging ganon ang setup naming dalawa ni Hans. Hanggang sa nasanay na akong kasama siya. Unti-unti ay nakilala ko ang totoong ugali ni Hans. Mabait siya, Papa Dudut, makulit, moody, pero kahit nagtatampo ay masunurin naman siya. Hindi ko inaasahan na sa mga oras na nagkasama kaming dalawa ay dahan-dahan ding na-develop ang feelings ko para sa kanya. Good morning, Lolo Jose. Good morning din, Apo. Maaga ka ngayon ah. Huwag mo sabihing wala ka na namang tulog. Ganun na nga po. Nanood ka na naman ba ng drama? Hindi po. Hindi ako nagpuyat ngayon dahil sa panonood. Ano? Ano naman pinagkaabalahan mo buong magdamag? May kachat lang po ako kagabi. Talaga? Sino naman, Apo? Pwede ko bang malaman? Kaibigan ko po si Hans. Kaibigan lang ba talaga o kaibigan? Si Lolo naman eh. Magkaibigan lang kami ni Hans. Kaibigan na pinagpupuyatan mo. Napasarap lang po yung usapan namin kagabi. Alam mo, Apo, pwede ka namang umamin sa akin eh. Kung may napupusuan ka ng lalaki sa buhay mo, pwede kang magkwento sa akin. Hindi naman ako katulad ng tatay mo noon na sobrang istrikto sa'yo. Suportado kita sa anumang gusto mo. Alam ko naman po yun. Ito ba ang Hans na sinasabi mo, may tsansa ba na maging kayo? La, si Lolo naman, ang prangka niyo naman pong magtanong. Nagtatanong lang naman ako. O ano, meron ba o wala? Hindi ko po alam. Siguro. Baka hindi pa natin masasabi sa ngayon. Pero ano naman ang nararamdaman mo para sa kanya? Ako? Marami po. Kung noon wala lang siya sa buhay ko, ngayon parang parte na siya ng mundo ko. Hindi kami close noon pero ngayon siya na laging pumapasok sa isip ko. May concern na akong nararamdaman sa kanya. Natutuwa na ako tuwing nakikita ko yung pangalan niya kapag nagchat-chat siya sa akin. Kinikilig na ako mag-isa. Lo, sa tingin mo, ito na ba yung sinasabi niyong pag-ibig? O baka naman ngayon lang to? Nakakaramdam ka ba ng saya sa puso mo kapag naririnig mo ang pangalan niya? Pinaplano mo na ba kung ano ang mangyayari sa inyo sa hinaharap? Kung wala siya sa tabi mo, hinahanap-hanap mo ba siya? Hindi ka ba mapakali kapag di kayo magkasama? Kung oo ang sagot mo sa lahat ng mga tanong na nabanggit ko, malamang umiibig ka na nga, Apo. Pero paano kung hindi pala siya yung taong para sa akin? Sabi ko nga sa'yo, lahat ng taong dumarating sa buhay natin ay nakalaan para sa atin. Nasa mga kamay mo ang sagot sa tanong mo. Kung paano mo pahalagahan yung tao para manatili siya sa buhay mo. Pero siyempre, dapat ganun din ang pagpapahalaga niya sa'yo para manatili ka rin sa buhay niya. Natatakot lang ako. Baka kasi pag nagmahal ako, masaktan din ako sa huli. Parte yan ng buhay. Maraming beses tayong madadapa bago tayo matutong maglakad. Kailangan nating maranasang masugatan para matutunan natin itong gamutin. Ang mga masasamang nangyayari sa buhay natin
Kailangan natin yun maranasan para matuto tayo. Matakot ka pero huwag mong itago ang sarili mo sa mga oportunidad. Mga oportunidad na mas magpapayabong pa sa karanasan mo sa buhay. Ang galing nyo talaga magpayo, Lo. Tama po kayo, walang mangyayari kung mananatili akong takot. Salamat, hindi ko po yan kakalimutan. Basta Apo, ano man ang mangyari, nandito lang ang lolo mo para gabayan ka. Opo. Nga pala, nagkape na po ba kayo? Pagtitimpla ko po kayo kung gusto nyo. Abay, sakto. Di pa ako nagkakape. Inaantay kasi talaga kita dahil gustong gusto ko yung timpla mo ng kape, Apo. Siyempre naman po. Mas masarap to kaysa sa nabibili sa labas. Sandali lang po gagawan ko kayo ng kape nyo. Papa Dudut, never na pumasok sa isipan ko na magkaroon ako ng feelings para kay Hans. Nung una ko siyang nakilala bilang boyfriend ni Lorene ni isang emosyon, ay wala po akong naramdaman para sa kanya. Pero noong nagkaroon na kami ng personal connection ay doon ko lang nalaman na marami pala siyang tinatagong katangian na magugustuhan ko rin kalaunan. Sa paggaling ni Hans ay nagpatuloy ang pagkakaibigan naming dalawa. Tumagal ang friendship namin yon hanggang sa dumating kami sa puntong seryoso na talaga kami sa mga nararamdaman namin para sa isa't isa. Nagkaaminan kami at dumaan sa proseso ng courtship hanggang sa sinagot ko na nga siya, Papa Dudut. Noong nalaman ni Lorene na kami na ni Hans ay walang bahid ng bitterness ang pagsuporta niya sa aming dalawa. Masaya na rin kasi si Lorene sa love life niya noong panahong yon, kaya naman hindi na issue sa kanya kahit na sa akin napunta ang ex niya. Ang mahalaga ay walang agawang nangyari. Walang siraan, walang awayan. Nagsara ang mga pinto ng kusa at nagbukas ang mga bagong pinto para sa aming lahat. Papadudot kong kontento na ako noon sa buhay ko ay mas kontento na po ako sa ngayon dahil isang blessing ang ibinigay sa akin ni Lord. Kahit na hindi ko naman po ito hinihiling. Sa pagdating ni Hans sa buhay ko ay marami akong mga bagong experiences na nasubukan. Marami po akong goal, Papadudot, na gustong tuparin. At ang mga plano ko para sa future ay hindi na lang para sa akin kundi para sa aming dalawa ng boyfriend ko. 2 years na kami ni Hans sa ngayon, Papa Dudut, at masaya akong ibalita sa inyo na nananatiling masaya at matatag ang samahan naming dalawa. Dito na po nagkatapos ang aking love story. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ivy. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila, ang buhay ay parang isang karera na pwede kang mapag-iwanan kapag hindi mo ginalingan. Pero minsan ay kailangan din talaga nating huminto para tignan kung tamang landas pa ba ang direksyong tinatakbo natin. Ikaw, kabarangay, naranasan mo namang maghabol sa isang bagay na pinagsisihan mo rin sa bandang huli. Dear Papa Dudut, kung ang iba ay mahilig magbasa ng libro, tumikim ng mga bagong pagkain o mangolekta ng mga bagay-bagay, iba naman ang hobby ko. Mahilig po kasi akong tumakbo. Literal po akong mananakbo, Papa Dudut. Dahil ginawa ko ng bisyo ang pagsali sa mga fun run. Nakakapagod at nakakahingal man kung iisipin, pero mahigit 5 years na po akong tumatakbo. Ito na kasi ang ginawa kong libangan para mag-distress tuwing marami akong problema, lalo na kung puno ang workload ko. Ako nga pala si Dana, 35 years old at nagtatrabaho bilang sekretarya ng isang politiko. 3 beses sa isang buwan akong sumali sa mga fun run, hindi lang po sa Metro Manila kundi pati na rin sa ibang lugar.
Masakit man sa katawan at medyo mabigat sa bulsa kung minsan pero kakaibang saya kasi ang naidudulot ng pagtakbo sa buhay ko, Papa Dudut. Karaniwang sinasalihan ko ay mga run with a cause tulad ng breast cancer awareness, mga environmental fun run at kung ano-ano pang events ng mga NGO. Minsan ay tumatakbo ako ng 10 hanggang 16 kilometers. Ang pinakamalayo na ay 21 kilometers. Sa pamamagitan ng fun run ay nakabuo ako ng bagong grupo ng kaibigan. May mga nakilala akong mga tao na mula sa iba't ibang lugar at estado sa buhay. Ang nagustuhan ko sa fun run ay may iisa kaming layunin at ito ay magkaroon ng healthy lifestyle. Papadudot sa fun run ko rin nakilala ang lalaking bumihag sa aking puso. Walang iba kung hindi si Migs, Papadudot. Huy Dana, kanina pa kita kinakausap. Sorry? Ano ba yon? Ano ba kasing tinitignan mo dyan? Kasi naaliw lang ako sa magjowa dun sa kabilang cafe. Ang sweet kaya nila. Sus, maghihiwalay din yan. Walang forever, no? Ang bitter mo naman. Ano ba yung sinasabi mo? Sabi ko uuwi na ba tayo? Ubus ko na tong kape ko. Maya-mayang konti, ayoko pang umuwi. Dito muna tayo sa mall, mas malamig. Tsaka wala akong kasama sa bahay. Sis, pagod ako sa trabaho. Gusto ko na talaga magpahinga. Ito naman, magstay pa tayo dito kahit 30 minutes lang. Nilibre naman kita ng kape. Ano ba yan? Pasalamat ka talaga, kaibigan kita. Ay, oo nga pala, naalala ko. May ganap ka ba sa linggo? Ako? Wala naman. Bakit? Out of town tayo? This weekend na ba? Hindi ba may fun run sa linggo? Sa linggo? Hindi ko sure. Wala naman akong event this month eh. Aba, himala. Bakit naman? Tamad ka na bang tumakbo ngayon? Hindi, busy lang sa work. Marami pa akong kailangan tapusin eh. Alam mo na, malapit na ang barangay fiesta, kaya marami na namang plano si boss. Tambak na naman ang trabaho. Pero since free ako this weekend, naisip ko sanang lumabas ng Manila bago ang madugong workload. Teka, ano bang event sa linggo? One run, one heartbeat fun run sa Pasay. Ay oo, alam ko yan. Hindi talaga ako nagpa-register dyan. Ganun ba? Sayang naman. Ang balita ko attend si Migs doon. Hindi nga. Oo, nakita ko sa Facebook niya, pinopromote nga niya yung event eh. Nag-i-invite siya ng mga pupunta. Oh my gosh! Kailangan ko rin pumunta. Akala ko busy ka. Kung si Migs ang pag-uusapan, walang busy-busy, no? Ibang klase. Ikaw na talaga ang loyal na loyal sa lalaking yun. Hindi lang loyal, patay na patay din ako sa kanya. Kung anong hilig mo sa mga oppa, ganun din ako pagdating kay Migs, no? Kaya gagastos ako kung gagastos. Kasi mahal ang registration fee eh. Pero sige lang, sa ngalan ng pag-ibig. Sakto, usapang puso yung fun run na yun. Baka naman sign na to ng universe, diba? Baka naman this time, umusad na ang love story namin. Siyo nga, advocacy yun ng Philippine Heart Association para i-promote ang pagkakaroon ng healthy heart. Literal na puso ang pinag-uusapan dito, hindi pag-ibig. Sino-joke lang kita, pinatulan mo naman. Ikaw, napaka-boring mo naman kausap. Nagpapaka-poetic na nga yung tao dito, oh. Sis, hindi bagay sa'yo. Ang cringy. Basta, wag na tayo mag-out of town. Sa fun run na lang ako pupunta. Hindi talaga ako mag-out of town kasi nakaregister na ako sa fun run na yon. Kaya ikaw, mag-register ka na rin bago ka pa maubusan ng slot. Hala, oo nga. May online registration ba? Wala, on-site lang. Sakto, nandito tayo sa mall. Hanapin na lang natin yung store para makapag-register ka. Ay, sige, tara na! Papadudot para sa mga taong mahilig tumakbo ay marami ang nakakakilala kay Migs.
Pero syempre, Papa Dudut, pinalitan ko ang pangalan niya para sa kanyang privacy. Sikat si Migs sa grupo ng runners. Marami na kasi siyang sinalihang marathon at isa siya sa laging nangunguna sa finish line. Minsan siya rin ang pasimuno sa mga fun run dito sa Metro Manila. 37 years old na si Migs, Papa Dudut, at marami na siyang napatunayan pagdating sa larangan ng pagtakbo. Minsan na nga rin siyang na-feature sa isang sikat na magazine show. Sa kabila ng edad niya ay hindi mo iisiping malapit na siyang mag-40. Baby face kasi siya at aakalain mong teenager lamang. Makinis kasi ang balat nito, matangos ang ilong, manipis ang labi at maganda ang height. Magaling din siyang pumorma na kahit running shorts at sando lang ang suot ay napakalakas pa rin ang appeal niya. Siguro dahil malinis din ang itsura niya, pang matinee idol ang datingan kaya marami ang nahuhumaling sa kanya. Bukod sa pagiging gwapo ay iniidolo ko talaga si Migs dahil sa pagiging fit nito. Maganda ang lifestyle niya at gusto ko na kapag tumanda ako ay maging bata rin ang itsura ko. Minsan na kaming nagkita ni Migs, Papa Dudut. Nakapagpa-picture ako sa kanya one time pero nahiya akong makipagkilala sa kanya. Nakaka-intimidate kasi siya sa personal at matutulala ka na lamang kapag nakaharap mo na siya. Isa siya sa rason kung bakit ako naa-addict sa pagsali sa mga fun run. Medyo stalker man ang datingan pero siyang pangunahing hinahanap-hanap ko tuwing sumasali ako sa mga ganong klase ng mga event, Papa Dudut. Sis, nakita mo na ba si Migs? Hindi eh. Baka naman hindi siya natuloy ngayon. Hindi, nakasalubong ko siya kanina habang tumatakbo tayo. Pabalik na siya sa finish line kanina eh. Ano bang tinakbo niya? 21 kilometers. Ay sayang. Dapat doon na lang pala tayo nag-register. As if naman kaya mo. Eh hanggang 5 kilometers ka lang naman, no? Siyempre, joke lang. Sinasabi ko lang yung pampalubag loob since hindi mo nakita si Migs ngayon. Hindi ko kaya yung 21 kilometers. Masakit na tuhod ko sa 5K. Ako rin, hindi ko rin kaya. Ano na? Nasaan na ba si Migs? Pasensya na. Narinig ko yung pinag-uusapan nyo. Hinahanap niyo ba si Migs? Ay, opo. Kilala niyo po ba siya? Hindi niyo na siya makikita kasi umalis na siya. Kaalis lang niya kanina. Hala, bakit daw? Wala pang awarding ah. Di ba second place siya sa 21 kilometer distance? May iba pa siyang commitment na kailangan puntahan eh. Teka, itong Migs ba na tinutukoy mo at Migs na hinahanap namin ay iisa? Kasi maraming Migs sa mundo. Si Migs na maputi, matangkad, matangos ang ilong, tsaka may neck tattoo? Kung siyang hinahanap nyo, nakaalis na siya. Nagmamadali kasi siya kanina eh. Pagkatapos ng takbo, nagpalit agad siya tsaka lumarga na. Paano mo naman siya nakilala? Close ba kayo ni Migs? Magkaibigan kami. Magkasama kami sa isang gym. Talaga? OMG! Ako pala si Dana. Tawagin niyo na lang akong Atom. Tapos ito naman si Rona, kaibigan ko. Hello? Hello din. So, anong kailangan nyo kay Migs? Bakit niyo naman siya hinahanap? Ito kasing kaibigan ko. Umaasa na mapansin siya ni Migs kasi matagal na niyang pinapanalangin na magkatuluyan silang dalawa. Uy, bunganga mo. Huwag mo naman ako ipahiya. Totoo naman ah. Palabirutong si Rona. Huwag ka maniwala dyan. Hinahanap ko siya kasi gusto ko sana magpa-picture. Ah, ganun ba? Next time na lang. Marami pa namang susunod na fun run eh. Sayang lang kasi, chance ko na sana to para makita siya ulit. Sandali lang. Kung magkaibigan nga kayo ni Migs, bakit kanya iniwan dito? Nagmamadali kasi siya. Tsaka hindi naman kami sabay na dumating. May sarili akong sasakyan tapos may dala rin siyang sasakyan. Isa pa, gusto kong makuha muna lahat ng freebies bago ko umuwi. Bakit naman kasi hindi ka naniniwala, sis? Alam mo namang skeptic akong tao. Madali lang naman kasing magsabi na friends kayo ni ganito, ni ganyan. Kung ayaw niyong maniwala, eto may pruweba ako. Sandali lang. May video kami dito sa cellphone ko eh. Hanapin ko lang. Eto, walang sound kasi nasa gym kami. Patingin? Oo,
si Mix nga to, walang duda. Ano? Naniniwala na ba kayo? Ako naniniwala talaga. Ewan ko lang dito kay Rona. Oo na, naniniwala na ako. Sorry. Okay lang. Mas maganda yung skeptic para mahirap maloko. Diba? At least naiintindihan mo. So kailan daw ulit sasali sa fun run si Migs? Hindi ko pa alam eh. Tatanungin ko na lang siya. Sabihan kita kung kailan. Talaga? Sandali, bigay ko sa yung number ko para ma-update mo ako sa mga ganap sa buhay ni Migs. Okay, sure. Papadudot, isang fitness instructor si Atom. Naging magkaibigan daw sila ni Migs noong magkasama sila sa isang gym matapos iwanan ni Migs ang dating gym na pinupuntahan niya. Noong magkaroon ng sariling fun run event si Migs ay inaya si Atom na sumali. Simula noon ay nawili na rin sa mga fun run si Atom. Kaya nagtuloy-tuloy na siya sa pagsali sa mga pagtakbo. Matangkad si Atom, Papadudut. Halatang babad ito sa gym dahil maganda ang pangangatawan niya. Parang ngang may sariling diet din ang biceps niya dahil alagang-alaga ito at maganda ang hubog. May pagkamoreno siya at simple lang ang datingan. Cute naman siya pero hindi siya yung mga tipo ko. Hindi tulad ni Migs na unang sulyap pa lamang ay mapapaibig ka na. Si Atom naman ay kailangan pa ng mahabang panahon bago mo ma-realize na nakatago ang kanyang kagwapuhan. Kung ikukumpara silang dalawa, Papadudut, mas gusto ko pa rin si Migs. Nagpatuloy ang komunikasyon namin ni Atom simula noong magkita kami sa fun run na yon sa Pasay. Siya na kasi ang naging source ko pagdating sa mga balita kay Migs. Naisip ko na sa pamamagitan ni Atom ay maaari kaming mapaglapit na dalawa. Na-excite ako noon sa isipin na mas gaganda ang chance ako na maging close si Migs kapag nagkaroon kami ng common friend. At si Atom na ngayon, Papadudut, ang lalaking magtatawid sa akin, sa lalaking pinapangarap ko ng mga panahong yon, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, halos isang buwan ang inabot bago ulit ako nagkaroon ng chance na masilayan si Migs, Papadudot. Masyado kasi ako naging busy sa trabaho kaya marami akong na-miss na fun run. Noong medyo gumaan na ang schedule ko ay agad akong nag-register para sa isang 10-kilometer run. Sa Pampanga ito ginanap na sana ay hindi ko sasalihan pero nung nalaman kong nandun si Atom na dadaluhan din ni Migs ay gumawa ako ng paraan para makasali din. Sa katunayan ay sarado na ang registration noon. Sa Facebook na ako naghanap ng taong nagbebenta ng kanilang running kit para makasali ako. Kilig na kilig ako noon dahil sa pagkakataong yon ay maipapakilala na ako sa wakas ni Atom sa kaibigan niya. Mukha mang timang ay nagpaganda pa ako noong week na yon, Papadudut. Nagpaayos ako ng buhok at nagpa-facial para lamang magkaroon ako ng magandang impression kay Migs. Sigurado kasi ako na hindi na niya ako maaalala dahil noong nagkita kami noon ay saglit lang kaming nagkasama ng araw na nagpa-picture ako sa kanya. Bago ang araw ng fun run ay isang script pa ang isinaulo ko para ready ako kung sakaling mang mawalan kami ng mapag-uusapan. Magkahalong excitement at kaba ang nararamdaman ko ng araw na yon. Hindi na nga ako nakatulog dahil sa sobrang pagka-excite. Kaso nga lang pagdating ko sa Pampanga ay walang Migs na dumating, Papadudut. Nasaan na ba si Atom? Kanina pa ako rito, my gosh! Hello? Hello, Dana. Nasaan ka na? Nandito ako malapit sa may baggage area. Ikaw, nasan ka ba? Nandito ako sa tabi ng stage. Sandali lang, antayin mo ako dyan. Pupuntahan kita. Ang lapit mo lang pala. Sige na, dalian mo. Dana! Kanina pa ako dito, ha? Kakarating ko lang sa may finish line eh. Hinahanap ko pa kung saan yung water station. Teka, ano ba yung sinalihan mo? Bilis mo namang nakarating.
Nag 10 kilometers lang ako ngayon. Ikaw ba? Nag-21 ako kaya natagalan. Grabe, ang tibay mo. Nag-21 ka rin last time, di ba? Kasama to sa training ko. Kasi susubukan kong sumali ng full marathon next year. Talaga? 42 kilometers yun, di ba? Tama. Kaya nga sinasalihan ko na lahat ng fun runs para makondisyon tong katawan ko. Ay, good luck! Ako medyo hirap pa ako sa 21 kilometers Yang full marathon na yan feeling ko hindi ko pa kaya. Gawin mong goal yan next time. Masaya sumali sa full marathon. Endurance ang kailangan dyan Puspusang training dapat. Yun na nga ang ginagawa ko ngayon para makapaghanda sa susunod na takbo ko. Anyway, si Mix pala. Nasa na siya? Hindi ko ba nasabi sa'yo? Hindi makakarating si Migs ngayon. Ha? Bakit daw? Trinangkaso. Gusto nga niyang sumama kanina. Kaso sobrang taas ng lagnat niya. Kaya sabi ko na magpahinga na lang muna siya. Baka kasi mas lalo pang lumala nararamdaman niya Ba't di mo naman kagad sinabi sa akin? Hindi ba? Akala ko na-text ko sa'yo. Nag-text ako sa'yo kanina habang nasa biyahe ako. Wala ka nabanggit sa text. Sandali nga, check ko. Nasaan na ba yung phone ko? Oh, eto. Ay, message failed pala. Nawalan siguro ng signal. Nagmamaneho kasi ako kanina Ano ba yan? Dumayo pa ako sa Pampanga para makita si Migs, tapos hindi naman pala siya pupunta. Sorry, hindi pala na-send. Hindi ko napansin. Ay, bakit ba ang ilap ng tadhana sa aming dalawa ni Migs? Ganto na lang. Coffee na lang tayo. Para naman makabawi ako sa'yo. Nakakainis naman Umasa pa naman ako na magkikita kami ngayon. Sorry na. Bawi na lang ako next time. Sabihan kita agad sa sked ni Migs. Promise yan Oo. Minalas ka lang siguro ngayon kasi biglang nagkasakit si Migs. Uso ang trangkaso ngayon Ay nako, excited pa naman ako. I-reserve mo na lang yung excitement na yan sa susunod yung pagkikita. Ano, coffee? Sige, kailangan ko talaga ng kape ngayon. Tara, may alam akong masarap na cafe dito sa Pampanga. May dala ka bang sasakyan? Meron. Sabay na rin tayong umuwi kung gusto mo. O sige, magpapalit muna ako Antayin na lang kita sa parking lot. Mangongolekta na muna ako ng freebies. Okay, sige. Tawagan na lang kita kapag tapos na ako. Okay, see you later. Papa Dudut, wala naman akong magagawa noon kahit na magmaktol pa ako. Kaya kinagat ko na lamang din ang alok sa akin ni Atom na magkape pagkatapos ng fun run. Nung araw na yon ay mas nakilala ko pa si Atom. May tinatago din naman pala siyang kulit. Malalim din siyang mag-isip at matalino kung magbitaw ng mga salita. Sa naging pag-uusap namin ay nalaman kong dati pala siyang sakitin. Muntik na siyang mamatay dahil sa sakit, kaya noong nabigyan siya ng second life, ay binago niya ang kanyang lifestyle. Nagsimula siyang umiwas sa bisyo. Kumain siya ng mga masusustansyang pagkain at nag-aral para maging fitness trainer. Simula noon ay naging panata na ni Atom ang alagaan ang kanyang pangalawang buhay. Pagkatapos naming magkape ay inihatid na rin niya ako pauwi at nag-commute lamang kasi ako ng araw na yon. Kaya pumayag ako sa alok ni Atom na sumabay sa kanya pabalik ng Maynila. Yung mga paa ko rin kasi ay pagod na. Masasabi ko na mas lumalim ang ugnayan namin ni Atom pagkatapos ng araw na yon. Sa katunayan, mas naging open kami sa isa't isa dahil sa mga napag-usapan namin tungkol sa mga buhay-buhay namin. Dumating din sa punto na nagkukulitan na kami sa social media. Ang totoo niyan, Papa Dudut, ay nakaplano na rin noon ang mga fun run na sasalihan namin. Ang pagkakaibigan namin yon ay umusbong hanggang sa na-realize ko na lamang na may kakaiba na pala akong nararamdaman para kay Atom. Sarap talaga ng kape. Sa panahon ngayon, kape na lang talaga ang nagpapasaya sa atin, no? True, coffee is life. Hindi ko alam kung paano ako mabubuhay ng walang kape. Speaking of kape, try mo yung pinuntahan naming kapihan sa Pampanga. Masarap yung kape nila doon. Pampanga? Anong ginawa mo sa Pampanga? Ba't ka nakarating doon?
Di ba nga may sinalihan akong fan run doon? Doon dapat kami magkikita ni Migs kaso hindi naman natuloy. Yung kasama mo si Atom? Oo, nilibre niya ako ng kape. Aba, hindi naman ako na-inform na may kadate ka pala after ng fun run. Sira, hindi date yon no? Nilibre lang ako ni Atom kasi disappointed ako na hindi nakasali si Migs dun sa fan run. Bumabawi lang yung tao sa akin. Asus, ang sabihin mo, bet ka nung Atom na yun. Issue ka naman, sis. Hindi kami bagay ni Atom. At saka isa pa, kay Migs na ako nakatadhana. Di mo pa bet si Atom? Feeling ko mas may chance ka sa kanya eh. Ay naku, hindi ko siya type, no? Bakit? Cute naman siya. Maganda pa yung katawan. Ikaw na lang kaya. Total nakukyutan ka, ikaw na lang ang lumandi sa kanya. Tapos kay Migs naman ako para double date tayo. Sira ulo, may boyfriend na ako. O bakit? Hindi naman yung problema. Kung patukan kaya kita dyan, tinuturuan mo pa ako magloko. FYI, hindi ako cheater. Huwag kang enabler dyan. Siyempre, joke lang yun. Kung naman. Huwag nating ipromote ang cheating dahil masama yun. Tumpak! Pero mabalik tayo sa topic. Hindi mo talaga bet si Atom? To be fair, cute din naman talaga siya. Actually, nung nagkasama kami sa Pampanga, masaya siyang kasama ha. Magugustuhan mo siya habang nakikilala mo yung pagkatao niya. Hindi naman ba siya red flag? So far, hindi ko naman siya nakitaan ng masamang ugali. Sobrang caring nga niya eh. Gentleman, tsaka marunong magdala ng conversation. Hindi siya madaldal pero kaya niyang mag-provide ng topic lalo na kapag medyo awkward na yung atmosphere. Base sa description mo, mukhang pasok naman siya sa standard mo ah. Hindi ko nga siya type. Ba't mo ba ako pinipilit kay Atom? Loyal ako kay Migs, no? Kay Migs na hindi ka naman kilala. Nako, makikilala din niya ako soon dahil tutulungan ako ni Atom. Nagpapapaniwala ka naman dun. Parang hindi naman talaga sila friends ni Migs eh. Kung totoong magkaibigan sila, pwede naman siyang mag-set ng date para magkita kayong dalawa. Busy nga raw yung tao. Bukod sa mga fitness commitment ni Migs, may negosyo rin siyang binabantayan. Kaya nga hanggang ngayon wala pa siyang girlfriend eh kasi wala raw siyang time para sa ganun. So paano ka papasok sa buhay niya kung hindi naman pala niya priority ang love life? Ako na bahala dun. Ako mismo magpapasok sa sarili ko sa buhay niya. Luka-luka ka talaga. Kailan naman daw kayo magkikita ni Migs? Wala pang update si Atom eh. Inaantay ko lang siya. Kay Atom nakasalalay ang love life ko. Naku sis, good luck. Mahirap maghabol sa pag-ibig. Lahat ng kakilala kong naghahabol, biguan sa dulo kasi maling tao pala yung hinahabol nila. Runner ako sis, kaya alam na alam ko kung ano yung mga hinahabol ko. Maniwala ka sa akin, hindi ako mabibigo dito kay Migs. Sa bagay, libre nga lang naman ang mangarap. Ha, baka magulat ka na lang dyan, kami na ni Migs. Padala mo yan kay Vicky Morales sa wish ko lang. Baka sakaling magkatotoo yung wish mo. Magkakatotoo to. Ramdam ko na. Malapit na, sis. Papadudot sa tingin ko ay attachment lang ang nararamdaman ko noon kay Atom, kaya hindi ko ito masyadong binigyan ng pansin. Wala kasi akong masyadong kaibigan na lalaki dati kaya hindi ako makapag-describe ng maayos kung ano ang nararamdaman ko para kay Atom. Isa pa ay loyal ako kay Migs noon at siya talaga ang pangarap kong makatuluyan kahit na parang imposible itong mangyari dahil alam kong marami ang nakapila sa kanya. Hindi naman ako kasing ganda ni Marian Rivera para makuha agad ang atensyon niya. Nung nagkaroon ng free time si Migs ay agad akong sinabihan ni Atom tungkol sa schedule nito. Tuwing weekend daw kada Sabado ng umaga ay laging nagpupunta sa gym si Migs para mag-workout. Ang ginawa ko ay agad akong kumuha ng gym membership sa gym na pinupuntahan ni na Atom at Migs. Sakto dahil matagal ko na talagang planong mag-gym. Hindi lang ito matuloy-tuloy. Para sa akin kasi masyado nang magastos sa mga fun run na sinasalihan ko kaya dagdag gastos lamang kapag nag-gym pa ako. Pero sa ngalan nga ng pag-ibig ay willing akong gumastos, mapunan lang ang pangailangan ng puso ko. Isa pa ay hindi naman daw ako sisingilin ni Atom sa pag-coach niya sa akin. Kaya naman pinatos ko na ang pagkakataon na ito
na makapag-gym at makita ang lalaking crush ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, tawagin niyo na akong maarte pero pinaghandaan ko talaga ang araw ng pagkikita namin ni Migs. Dahil naunsya mi na nga ang sanay meetup namin noon sa Pampanga ay sinigurado kong matutuloy na ang pagkikita namin noong araw na yon sa gym. Maaga ko natulog para makapagpa-beauty rest. Ayoko maging pangit ang first impression sa akin ni Migs. Kaya ginawa ko ang lahat para maging presentable ako sa araw ng pagkikita namin. Bumili pa nga ako noon ng bagong gym outfit para hindi ako magmukhang out of place. Alam ko kasing mahirap makabingwit ng isang tulad ni Migs kaya hindi ko na sinayang ang opportunity na yon. Mukha man akong desperada sa mga pinagsasasabi ko, Papa Dudut, pero may rason naman ito. Matagal na kasi akong walang love life. Pansamantala ko itong tinigilan dahil sunod-sunod na noon ang mga heartbreak ko. Ilang beses akong niloko ng mga lalaking hindi naman kagwapuhan. Sobrang baba ng standards ko noon para lamang masabing nagkaroon ako ng boyfriend. Pero kung sino pa ang bagsak sa looks ay sila pa talaga ang may ganang magloko. Kaya naman after na mga naramdaman kong heartache ay tinaasan ko na talaga ang standards ko. Hindi na ako papayag sa bare minimum lang dahil deserve kong magkaroon ng maayos na kapareha sa buhay. Pagkatapos ng mahabang panahon ay dumating din ang araw ng pagkikita namin ni Migs, Papa Dudut. Sobrang taas ng expectations ko noon pero noong finally ay na-meet ko na siya. Ang excitement na naramdaman ko ay agad na napalitan ng pagkadismaya, Papa Dudut. Nakailang sets na ako rito. Pagod na ako, Atom. Wala pa ba si Migs? Chill ka lang, on the way na raw siya. Ang tagal naman. Hulas na ako, oh. Baka mamaya hindi na ako mabango kapag nagkita kami. Darating na yun anytime. Tapusin mo muna yung sets mo. Tapos na. Kung ganon, dito tayo sa next. Gusto mo magka-abs, diba? Dito tayo. Tirahin natin yung abs mo. Ay, nakakapagod palang magbuhat. Masasanay ka rin. Oh, nandyan na pala si Migs eh. Talaga? Oh my gosh! Teka, anong gagawin ko? Halika, ipapakilala kita sa kanya. Sandali lang. Maglalagay lang ako ng pulbos. Wag na, halika na. Aray, sandali, wag mo ko hilahin. Kinakabahan ako eh. Migs! Oh, Atom, musta? Ayos naman bro. Late ka ngayon ah. May tinapos pa kasi ako sa bahay. Kanina ka pa rito? Oo, mag-iisang oras na. May kasama kasi ako. Sandali ah, papakilala kita sa kanya. Dana, lika rito. Migs, si Dana nga pala. Hi! Good morning! Hello, good morning din. Migs, Dana, nice to finally meet you. kaano-ano mo si Atom? Girlfriend ka ba niya? Naku, hindi ko siya boyfriend. Runner din yan. Matagal ka na raw niyang gustong ma-meet kaso hindi kayo nagpapang-abot sa mga fun run. Talaga ba? Oo, nagkita na tayo ng isang beses sa Taguig. Nagpa-picture pa nga ako sa'yo noon. Ganun ba? Di ko na maalala eh. Ay, medyo matagal na rin kasi yun eh. Oh, maiwan ko na kayong dalawa ah. Usap muna kayo dyan. Ay, teka, saan ka pupunta? Magbubuhat muna ako. Di pa ako tapos sa ginagawa ko. Sige bro. Sige. Enjoy! Matagal ka na ba rito? Parang ngayon lang kita nakita sa gym na to. Oo, bagong member lang ako. I see. Ba't mo naman naisipang mag-gym? Nirecruit ka ni Atom, no? Parang gano'n na nga. Nasabi rin kasi niya na dito ka nag-gym. Oo, kakalipat ko lang dito last month. Member kasi dito yung boyfriend ko kaya lumipat na rin ako para sabay kami mag-workout. Ano? Boyfriend? Oo, sayang wala siya rito. Nasa Laguna kasi siya ngayon eh. Wait lang. Bakla ka? Bakit?
Hindi ba halata? Hindi. Oh my gosh, hindi ko alam. Akala ko straight ka. Yan din talaga ang akala ng lahat eh. Pero tama yung narinig mo. Hindi nga ako straight. Hindi nga. Totoo ba talaga? Hindi ba sinabi sa'yo ni Atom? Wala siyang nabanggit sa akin eh. Well, ngayon, alam mo na. Papa Dudut, kaya pala makinis ang mukha at sobrang gwapo sa pictures ni Migs dahil naglalagay pala siya ng foundation. Yun ang napansin ko nung magkausap kami ng malapitan. Wala namang problema sa akin, Papa Dudut, kahit na maglagay pa ng makeup ang isang lalaki. Hindi ko lang kaagad na-gets na clue na pala yon sa totoong preference ni Migs. Kung iisipin ay lagi siyang nakapustura, kakaiba ang taste niya pagdating sa fashion at malumanay siyang magsalita. Yon ang mga nagustuhan ko sa kanya dahil hindi siya tipikal. Pero yun pala ay may rason kung bakit siya naging ganon. May mga kaibigan din naman akong parte ng LGBT community at masasabi ko talagang maayos sila sa sarili nila. Banidoso sila, talaga namang nakaka-impress ang sense of fashion nila. Sobrang na-turn off ako, Papa Dudut, dahil bakla si Migs. Hindi dahil bakla si Migs, kundi dahil sobrang narcissist niya pala, Papa Dudut. Kaya siguro malaki ang muscles niya dahil nabatak na ito sa pagbubuhat niya ng sariling bangko. Buong gym session namin ay wala siyang ginawa kundi ang mag-flex at ipagyabang ang mga achievement niya. Okay lang na ipagyabang ang success ng isang tao, pero kung ipinamumukha mo na ito para manliit lang ang kausap mo ay hindi ito maganda. Ni hindi man lang siya nag-effort na kilalanin ako. Sa huli, ang pagkagusto ko kay Migs ay nawala na lamang bigla. Siguro okay na rin yun na iba ang trip niya para hindi gaanong masakit na malaman ang katotohanang hindi kami para sa isa't isa. Pagkatapos ng meetup naming yon ay tuluyan ko nang inalis sa puso ko si Migs. Masaya ako para sa kanya at masaya din naman ako na dahil sa kanya ay nahumaling ako sa pagtakbo. Pero kung ano man ang naramdaman ko sa kanya dati ay kinalimutan ko na talaga, Papa Dudut. Oh, Dana! Nandito ka rin pala? Hindi mo sinabi na sumali ka pala sa fun run na to. Humabol lang ako. May lakad sana kami ni Rona kaso nag-cancel siya 3 days ago. Since wala naman akong gagawin ngayong weekend, tatakbo na lang ako. Buti na kaya mong tumakbo ngayon. Hindi ba sumakit katawan mo sa gym last week? Hindi naman. Mabilis naka-recover tong katawan ko sa gym session natin. Kaya siguro kinaya ko nang tumakbo ngayon. Mabuti naman. Umalis ka kasi agad pagkatapos yung mag-usap ni Migs eh. Oo, sorry pala ha. Hindi na ako nakapagpaalam. Bigla kasi ako nagkaroon ng emergency. Okay lang. Busy rin naman ako nung time na yon. Uy, sakto. Kasama ko pala si Migs ngayon. Teka, nasa na ba siya? Nasa stage. Kausap yung mga organizer. Nagkita na kami kanina. Kumusta naman yung kaibigan kong yon? Anong masasabi mo sa first meeting nyo? Okay lang naman. Hindi mo naman sinabi sa akin na bakla pala siya. Oo, may boyfriend yon. Hindi mo man lang ako in-inform? Wala naman kasi ako sa lugar para sabihin sa iba yung sexuality ng isang tao. Tsaka hindi ka rin naman nagtanong. Ang weird naman kasi kung magtatanong ako kung bakla yung tao, di ba? Akala ko kasi gusto mo lang siyang ma-meet ng personal. Hindi ko naman alam na type mo pala siya. Matagal ko na siyang bet. Kaso nga hindi ko alam na pareho pala kami ng hanap. Actually, matagal na sila ng boyfriend niya. Pero bakit hindi ko man lang nabalitaan? Sobrang sikat niyang tao pero wala man naglumabas na balita na bading pala siya. Low-key lang naman kasi si Migs. Tsaka napaka-private ng boyfriend niya kaya hindi rin sila ganong open sa public. Mga close friends lang talaga nakakaalam. Ay, hindi ba siya out? Out naman siya sa mga taong nakakakilala talaga sa kanya. Hindi rin naman kasi niya kailangang ipangalandakan na bading siya. Ikaw ba? Ipinapangalandakan mo bang babae ka? Hindi naman, di ba?
Ibang case naman kasi yun. Siyempre, hindi naman lahat ng tao alam kung bading ka o hindi. Eh teka, ikaw ba? Straight ka ba o bakla ka rin? Uy, straight ako! Okay, kala ko may boyfriend ka rin eh. Hindi mangyayari yon. Babae ang gusto ko. Talaga ba? Bakit naman hanggang ngayon wala ka pa rin girlfriend? Hindi ko nga rin alam eh. Sa dami ng mga taong sumasali sa mga fun run, hindi man lang ako makabingwit ni isa. Hintay ka lang. Malay mo nandyan lang pala sa tabi mo yung makakatuluyan mo. Kung sino man siya, sana magparamdam na. Para naman hindi na lang puro dumbbell ang kasama ko sa bahay. Drama mo? Tara, kape na lang tayo. O sige ba? Tatawagin ko lang si Migs. Wag na, tayong dalawa na lang. Okay, ikaw ang bahala. Magpapaalam lang ako sa kanya. O sige, magkita na lang tayo after 10 minutes. Magpapalit lang ako. Sige, sige. Dahil naka-move on na ako mula kay Migs, akala ko noon ay matatapos na rin ang communication namin ni Atom. Pero hindi pa rin niya ako tinigilan, Papa Dudut. Inalagaan niya ang pagkakaibigan namin at thankful naman ako doon. Unexpectedly ay mas napalapit pa nga ako kay Atom. Tinuloy pa rin namin ang mga plano namin na pagsali sa mga fun run at iyon ang dahilan kung bakit binigyan ko na rin ng chance ang damdamin ko na tanggapin kung ano talaga ang totoong nararamdaman ko para kay Atom. Hindi siya yung tipo ng lalaking mapapa head over heels ka kaagad sa kanya. It takes time para magustuhan mo ang isang katulad ni Atom pero ang time at effort na yon ay worth it naman lahat, Papa Dudut. Sa mga sumunod na buwan ay mas lumalim pa ng lumalim ang samahan namin. Tinulungan niya ako pagdating sa fitness health ko at yun na rin ang naging bonding moment naming dalawa. Hanggang sa isang araw ay nagtapat sa akin si Atom na gusto raw niya akong ligawan. Hinayaan ko siyang manligaw hanggang sa nakumpirma ko na rin sa sarili ko na nahuhulog na talaga ang loob ko sa kanya. Pagkatapos ng mahabang panahon ay sinagot ko na rin si Atom, Papa Dudut, at masaya akong ibalita sa inyo na 5 years na kaming magkasintahan. Last month lang ay nag-propose na siya sa akin at sa susunod na taon ay nakatakda na kaming magpakasal. Ito po ang love story ko, Papa Dudut. Sana'y nagustuhan niyo ito. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Dana. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever